Model ng spaghetti. Model ng spaghetti yun. Dada, ano itong niluluto mo? Para sa binabae yan. Binabae. Buti pumasok na siya. Sino yan? Bait naman ni Kylie pala sa mga fans niya. Maganda siya talaga, no? Minsan talaga may... Maganda naman talaga si Kylie. Minsan naman talaga, pero at least hindi siya suplada sa mga... Minsan talaga may, kahit mainis ka, maganda talaga sila. Kahit naiinis ka nga, yung nga nakakainis. Ayan o, tingnan mo. Siya pa yung mag... picture tayo. Nakahawak pa sa tiyan niya, nakayakap. Ayun na. Maganda talaga siya. Kahit mainis-inis ka, maganda talaga siya. Parang si Agoria Brillantes. Yeah, Ganun marami. niya kay Karen Davila. Lagi daw siyang, hindi daw siya nawawala ng boyfriend, hindi siya nasa zero. Oo. Sabi niya, Miss Karen, maganda din naman kasi ako talaga. Natawa si Karen. Hindi, kahit ano talaga, balik-balik ta rin. Maganda talaga siya. Sabi niya, so may karapatan naman po siguro ako mamili. Maganda naman po kasi talaga ako. Totoo naman. Maganda naman talaga siya. Kahit ikaw base, naiinis ka, maganda talaga siya. Kaya pag yung basyo, pag hindi, tikit. Kumikit ka na lang dahil. Ay, ano, si Andrea nakakainis. Sabi niya, maganda naman kasi ako talaga ito eh. Oo, totoo dyan. Yeah. No doubt. Maganda ka talaga. Dalawang sirena. Totoo ba yan? Hindi. Marunong mo ba yun? Daw? Bata? Nag-drive 11 years Tignan mo yung old? mga anak ni Small Laude, may mga account na lahat. Ah. Allison dati. Di ba ayaw nila, no? Samantalang dati ayaw pa sila. Ah. Filipina in Norway. Makulo na. Ako na. Nakamusal ka nun. Hindi ako nag-almusal.
Mag-dark. Wala eh. Naglaga mo nga yung tubig na yan, pakulong ka ulit para sa pansilat. Ilalagay mo dyan? Hindi. Sa iba. Tadada. Ngayon, tingnan mo, nakita ko yung old picture ko. Tingnan mo, wala akong kilay. Nakakaloka. Mas wala ang kadiri naman to sa India. Ba't ganyan sila, no? Oh. Yung patay sinasawsaw sa tubig tapos naliligo sila. Eh, yan. Ayan, nakita mo na yung totoong chansay. Kailan yan? Wala pa akong kilay. Wala kang kilay dyan, ah. Wala akong kilay. Ang tuwa ka niyan? Oo nga, grabe naman yung kilay mo. Di ba, Kanipis. sabi ko na, lagi kong pinapanood. One line yan eh. Kanipis naman na ito. Oo. Taga? Wala akong kilay. Lagi ko kasi siya pinapa-one line. Grabe naman to, hindi ba sa kilay mo? Ikaw pala yung sunshine ng Dao Mingsu eh. Kaya pala, may connection. May connection pala kayong Dao Mingsu. Sunshine! Sayang lang, hindi ko natabi yung picture ko dati. May ano rin ako dati nung nababa ng buhok. Oh. Yung Jamaican kong friends. Ginanyan niya oh. Yung dikit-anit na tininta sa inisa-isa. Yeah? Ay, grabe yung pinagtsagaan niya talaga yung buhok ko. Sayang lang, di ko na-save yung picture. Nakita ko na yung ano ko. Mian, Ano? nabura ko na yung page account ko. Nababara mo na? Yes. Oo. Oh. Nagsariling silya ako kagabi. Kutso. Oo. Ano sabi? Turuan niya ako. Oo. Ito, nabura ko na. Tingnan mo, wala na akong page. Tingnan mo nga. Oh, yan na yan. Hindi sa'yo na. Hindi ko naman yung makikita. Ah, Loko. sa'yo. O, ba't hindi mo pa pinalitan pangalan mo? Eh, kaso iniisip ko, kung magpapalit ako ng pangalan, Ate Mula Quachera, eh, di ba, ano yan, profile yan. Yeah. Oh. Pwede ba yun? Pwede naman yan. Loka. Okay. O sige na nga, palitan mo na. Eh, Tapos, i-under mo yung pangalan ko sa baba. O pwede ba yun? O huwag mo lang lagyan ng pangalan ko. Eh, paano sa bayaran? Baka wala ako. hindi ah. Ay, Hindi. sa bayaran, yung pangalan ko pala yung nandun, no? Oo. Okay. O sige. Mamaya na natin gawin. Ayun na. Eh, hindi ko nga mahanap. Ay, paano pagpalit ng pangalan? Oo. Ah, Panoorin ko muna. Paano mag... Uy, yung... Ay, kumukulo na!
Paano? Sandali, titignan ko nga. Saan ba yan? Uy, kasama ka ba sa akin? Saan? Saan? Matulog tayo kay Faye. Sa, Ken? sa ano kasi, ay makulog ka pala ako sa 22. Andito ka pa nun, no? Sa tanga, habang nandito ka pa, kasi 22. may appointment ako Oh. sa derma dito sa may parang bilog-bilog ko sa mukha ko. Oh. So, pagkatapos ng trabaho ko, diretso na tayo sa kanya. Doon tayo mag-inom. Saan? Kailan? Okay. Kailan nga? 21. 21 ng gabi, 21 after ng work natin. Tsaka na tayo diretso. Kung gusto mo lang ha. Tapos, the next day, pupunta ako sa appointment ko. Ikaw, papasok. Pero, yung day na yun, tuloy na ako kasi alanganin, hindi kakayanin. Dahil tatanggalin yung 21, Tuesday? Ate? Sir. Hindi ba weekend? Ay, hindi weekend. Ah. Awag na lang, hindi ka pala. Kasi yun yung appointment ko eh. Yung 21. Eh, ano yan eh. Yeah. Dapat weekend. Next time na lang. Oo. Hindi pwede kasi yun lang yung ano ko sa derma. Hindi naman sila nag-appointment ng weekend. Saan ba? Saan ka ba magpapaderma? So weird yun eh. Ay, Kasi nagtatanggal sila pala ng ganun, corals. Ang tawag pala dito corals. chorus ba ang tawag dyan sa bilog-bilog? Oo, yeah. Sa Negas, pero sa English. Nagtatanggal sila, pinakita sa akin. Talaga? Oo. Buti may nagtatanggal dito, no? Huwag na nakahanap ako. Pero siguris na sila yung derma clinic na yun. So at least kahit na paano. Napagkakatulala. O kasi di ba na lumalaki? Malaki na nga. Hindi na maganda. No? Oo. Tsaka feeling ko pag nag-makeup ako, kahit mag-makeup, ano na siya, nakakalata na. Malaki na kasi. Sandali, inahanap ko yung ano. O ano, 10:27, halika na. Akala ko ba, kain tayo ng pancit canton. Pwede naman. Pasta lang naman gagawin natin, di ba? O, sige, hanapin ko muna tong ano. Ito ano na tayo ng salad. Cucumber salad na lang gagawin ko. Paano palitan? See more and account. Ito mag-see more. Ano daw?
Okay. Saan ba yung... Kaya lang kasi, Oh. Ano? pag may maghahanap sa akin, at least hindi ako basa-basa rin mahanap mo. Anong lalabas yan sa Facebook? Yung ang ating mong nakwatsera, gano'n. Oo. Ah, Hindi kilala ka na. Ikaw si ate mong nakatsera. pero yung pangalan ko, Criselda Manuel, lalabas din. Hindi. Ate mong nakatsera na nga. Di ba may kalis din na ang name mo ngayon? Eh yun na yung nakikita nila. Palitan may kaliste. Eh yun na nga ginagawa ko Gawin hinahanap. mong Criselda, ay hindi, gawin mo lang Zelda Manuel ko. Ano ba talaga ang gusto mo? Pinag-iisipan ko pa. Okay, honest. Si ate mong lakwatsera o habang hindi ko pa nahahanap? Kasi- Ano ba maganda? Matagal kasi yan pag nagpalit ka ngayon, mga 3 months ata bago ka makapagpalit. Ah, okay. Ano Oo. bang maganda? Yung pangalan ko, kasi yan eh. O ate mong nakwatsera. Pwede naman yung pangalan mo kasi minsan, 'di ba, pag marami ka ng income in the future, 'di ba nilalagay nila yung tunay nilang pangalan kasi nga para magkaroon ng ano, Oo nga, no. 'di ba Oo yung nga, kasi nakita ko ang daming ate mong nakwatsera eh. 'di ba yung chine-check yung ano, yung ano ba yun? Pag nag-join ka na sa yung may badge ka na kulay Oo. ano, ganun. Pag ano ka ng ganun, halimbawa malaki na ang kita mo, Yeah. kailangan mo nang palitan ng totoo mong pangalan. Okay, pangalan ko na lang. Kaya, Tapos under yung ate mong nakwatsera, di ba naka-under? oo, nakalagay naman doon eh. Nandito Tanggalin naman mo eh. na yung may kalista, ilagay mo na lang yung ano. Yun nga ni, hindi ko nga ni mahanap. Kasi iba naman dito ang sinasabi. Personal details. Oh, connect. Minsan kasi pa iba-iba rin si Meta. Pag naiiba na, hindi mo na nahahanap. Oh, may kaleste. Dati, nahanap Nalilito ako. Ewan ko ba? Parang naman ang nagpalit niyan dati eh. Kaya nga, minsan nga nahahanap mo. Pagtsatsagaan mo lang. Pag may yung time ba, yung time. Pero at least happy na ako na natanggal ko na yung page account kasi hindi ko Oo. naman naasikaso, lalo lang ako nalilito. Bakit ka man nalilito? Hindi mo naman din-downloadan. Kahit na nakikita ko siya lagi, lumalabas. Naiirita. Nalilita ako. Bakit may meron ka pa nito? Hindi, kasi minsan, nahahanap ko yan siya. Minsan, pag, di ba, pabago-bago siya, kung saan-saan niya na nilalagay, di ba? Yeah. Si Meta. Iba-iba kasi siya ng settings, eh. Tas yung nahanap mo na dati, ngayon na naman, hahanapin mo kung nasaan na siya. Totoo. Kaya minsan, nakakalito. Oo, kaya ayoko. Nahihilo din ako sa kakapalit niya. O, katulad ngayon, hindi mo na naman nahahanap. Lalo pag matagal ka rin hindi nag-update sa Facebook. Diyos ko. O, tingnan mo to. Ayo! Ako nga, Ayo. nangyayang ako kung hindi ko sana na-receive ang bonus ko. Yung mga bonus! 200 na ako may Sayang! Kaya nga. Hindi ko naman kasi alam na may ganyan. Meron! Kaso binabaliwala mo pa noon. Hindi Yeah, well. May, sayang yung mga bonus, no? Yeah. Kaya nga upload
huwag na lang ako ulit ng upload. Kaya mo may magbibigay naman yan si ano. Every month Sana ata. magbigay siya ng malaking bonus. Every month ata yan si Meta eh. Pag may pa-bonus siya. Sayang no. Ang dami nun. Sabi ni Kiray, ang hirap kapag mas maganda pa sa'yo ang mga bridesmaids mo. Ano daw? Ang hirap daw pag maganda pa ang mga bridesmaids niya sa kanya. Tingnan mo naman kasi yung mga bridesmaids niya, magaganda naman talaga. Patingin. Si, ito. Ayan o. Oh. Asan ba yan? Ayan o. Hindi ko makita. Zoom mo. Wait. Ayan. Ito. Kunti na lang siya. Ayan. Sino yan? Ano ko yan? Ito si ano to, RC. Ay, sino ba yun? Si RC, ang dami niya rin pinagawa sa sarili niya eh. Si Alce yan? Si RC Munoz. Yung ano, yan o. Si RC Munoz yan. Kilala mo naman si RC Munoz, di ba? Oo. Buti nga, kahit pa paano naman, Si Win-Win. pa rin naman yung kagandahan niya. Oo. Sino? Yara. Nino?